Mula sa nagagandang diving at snorkeling spots, sa adventurous way para masaksihan ang sikat na Chocolate Hills, stand-up paddle boarding sa Lubok River, hanggang sa malibot ang buong mundo nang wala pang isang oras, dito lang yan sa Bohol. Halos 2 taong pinadapa ng pandemya ang turismo sa Pilipinas, pero isa ang Bohol sa patunay na kayang-kaya nating makabangon sa problemang ito. Kaya naman ngayon, sa mga nagnanais maka-experience o mag-relax sa beach at syempre masubukan ang kanilang scuba diving lesson ng experience, dito lang yan sa Panglao, Bohol. Abay kung diving spots lang naman daw ang usapan, di pa huhuli ang Bohol dyan. Beginner ka man o licensed diver, tiyak na mai-enjoy ninyo ang naggagandaan nilang diving spots. For beginners like me, kailangan munang dumaan sa lectures para malaman ang basics ng diving at mula yan mismo sa mga dive masters ng Bohol. And if you guys listen to him how he explains it, and then you do exactly the way he explains it in the pool and in the ocean, you guys will not have a problem. So ganito yung eksena bago yung actual na diving sa dagat. Kailangan muna siyang itest sa pool para magkaroon ng idea yung mga beginner kung ano yung mangyayari mismo sa ilalim ng dagat. Oh, ready na ba ang lahat for diving? Oh, I'm so excited! Mga anak, I love you all! 2011 ang ATM ko, yung Kahadeyero 1395. Mga anak, love ko po kayo. Nakakakaba sa simula, pero sa oras na makabisado mo ang basics at manatiling kalmado, mas ma-appreciate ninyo ang adventure na hatid ng scuba diving. Mula sa makukulay na corals, hanggang sa iba't ibang species ng isda, tunay ngang tila nasa ibang mundo kapag nasa ilalim ng karagatan. At dahil nakaalalay ang diving masters ng Bohol, wala kang dapat ikabahala kahit di ka marunong lumangoy. Para naman sa mga professional diver, perfect sa inyo ang Balikasag Island dahil sa napakayaman itong marine life. At kung maswerte, makakasabay lumangoy ang pinakaabangang mga pawikan. Experience was really great, and for a first timer, I think the basics I was able to learn. Basic skills was they were taught to us for today, so it was great. Samantala, hindi raw ito ang huling dive ni Pema sa Bohol, isang dive master from Hawaii. So, I was a dive master on Oahu in Hawaii, and I don't think I've ever had such good conditions as I've had here in Bohol. The island of Balikasag was amazing, so it's definitely worth it to come in. Pero noong kasagsagan ng lockdown dahil sa pandemya, hirap ang dinanas ng ilan nating kababayang dive master na nasa turismo lang ang kabuhayan. Dahil yung pandemya talaga, kami lahat sa diving industry walang-wala. Siguro, sobrang 2 taon. Dahil yung kabahayan namin, turista lang. Walang makapasok, dahil wala kaming pera. Ang problema namin, yung mga pamilya namin. So talagang mabigat sa lahat kami sa diving industry. Di lang kami lang mga kabate, pati na yung mga boss namin. Bukod sa mga kababayan nating umaasa lang sa turismo, lubhang apektado rin ang travel agency sa bansa. During the pandemic talaga, nag-stop talaga yung operation namin for 2 years. Talagang stop. Then yung ibang travel agents, talagang nag-resort sila sa online business nila. Una-una, hard hit ang tourism industry. Kaya for 2 years, wala kaming, nakasara talaga ang aming mga opisina. But we're happy na kahit papano ngayon, nag-uumpisa na ulit ang travel. The people are now, you know, very eager to really pumunta sa mga kung saan saang lugar. Not only in the Philippines, but syempre sa labas din ng ibang bansa. Pero ngayong unti-unti nang bumabalik ang turismo? Now na bumabalik na yung mga bisita ulit, so nakikita natin na unti-unti na rin nagkakaroon ng hanap buhay yung sa mga dive operators natin, gaya ng activities na mga nagawa natin in the past days. So, nakakaroon na ulit sila ng way of getting back their livelihood. At dahil maraming pwedeng gawin dito sa Bohol, subukan natin ang adventurous way para makita ang pinakasikat na Chocolate Hills. Tara, subukan natin ang ATV ride ng Sotera. Alam niyo mga kapuso, ang maganda kasi dito sa ATV, hindi mo kailangang magaling ka magmotor. Napakasimple lang, napaka-basic lang na kailangan yung gawin. Pero syempre, doble ingat at kung talagang hindi mo kaya, pwede kang humingi ng assistance sa mga nandito para sila na mag-drive para sa'yo. Ayan mga kapuso, katatapos nga lang natin subukan itong ATV ride dito sa Bohol. Kaya sa mga gustong subukan ito, siguraduhin lang po na ang mga damit niyo ay mga pwedeng marumihan, mabasa dahil after niyan, ganito po ang mangyayari sa inyo. Pero syempre, ito po ay isang fun way para makita ang pinakasikat ng Chocolate Hills dito. Kaya tara na sa Bohol! Kumusta po ang ATV ride dito sa Bohol? At kung gusto mo pang dagdagan ang inyong water adventures, pwedeng subukan ang stand-up paddle boarding sa Lubok River. At kung trip mo namang libutin ang buong mundo nang wala pa raw isang oras, subukan mo ang Sikatuna's Mirror of the World. I would come down here as soon as possible. I would book my ticket now because I was told that I shouldn't come to Bohol first because you don't want to save the best for last. We'd like to invite everyone there who are non-divers to try diving here in Bohol or anywhere else in Central Visayas. So if you're thinking about where to go after the pandemic, I think that the Philippines is the #1 destination, and if you're coming to Bohol, you have to try scuba diving. It's more fun in the Philippines. Unti-unti na nanunumbalik ang sigla ng turismo dito sa Pilipinas at yan ang pinatunayan ng Bohol at ng ilang pang probinsya sa Central Visayas. Nalugmok man ito dahil sa pandemya, hindi nito maiaalis ang likas na kagandahan ng bansa. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Sama-sama nating tulungang makabangon ang turismo sa Pilipinas. Mula rito sa Bohol, ako po si Piolo Veluz para sa GMA News and Public Affairs.